Excited ang bata. Pabili na daw siya ng GoPro. Kung napasabak ako di sa oras ha. Ayan, ayun na siya. Ayan natin ngayon yung excited. Ayun, nag-withdraw na. Wala na. Excited siya sa ATM ko. Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na. Excited ang bata. Yan, excited na ang bata. So, ikaw akong na-surprise sa'yo. So, yan na yan. Bibili na siya. Ayan. Happy? Very. Hindi ka na-surprise na booking niya eh. 이걸로 하면 돼요? 네. 오픈할게요. So, anong masasabi mo, Bats ko? Happy ka? Hmm? Ayan na. Bagong-bago. Ayan na. Nabili na. Wala na akong unboxing na yun. Yan yan. Wow. Happy? Happy? Yeah. 스탑 앤 엔드. 그리고 요거는 LCD 프로텍터. 1, 2, 3. Ano gusto mo? Happy? 그리고 뭐 디프런트 다른 디프런트 마운트. 요 원치 디프런트 마운트 헤드, 체스트. Tao. Tao. 그 다음에 하면 되고. 요거는 LCD 필요 없죠? 네. 해줘요. 네. 근데 LCD를 붙이면 터치가 잘 안 될 수도 있어요. 오케이. Mas maganda na yun siya yung gumagawa ka sa akin. Kasi pag ako hindi ko alam yan. Mga magkamali pa. Siya man lang. Happy ka? Mukhang, Ito na yung unboxing. mukhang saya-saya mo iyo ha. Hindi ka na-surprise? Ako na-surprise. Okay. Nabooking ba ako? Nabuking ka lang. Hindi mo ako masusurprise talaga. Wala eh. Yung kasabuat ko pa. Nag-take. Mahugot. Wala hindi marunong. Natakot sa ano, bibili ng linggo eh. Na-charge na ba yan? 지금 배터리 Yes, the 9, battery. 9 Pro. 9%. And this one. I have a power 요거는 bank. 삼성 핸드폰 차지 쌤. Ah, okay. 오케이. 학생, 스튜던트, No. Working. 오케이. 미 이번 3월 필리핀 Philippine kasi? 예약했는데 코로나 때문에. Ako rin. Ah, nag-side siya. Pumunta sila sa Pilipinas dapat sa nung ano. 미 1년에 한 번씩 세부 Cebu. Cebu. Cebu kasi. 바캉스 1년에 한 번씩. Ayun. Oh. 근데 올해는 예약
비행기 다 예약했는데 네. 다 취소. So, tinry na niya. Ito na. Wala siya, oh. GoPro. 9% pa lang charge niya. Ah. Ha? Maingay. All my. Wow. Pera pa ko rin yan. Malaki ang pera sa Korea. See? Mas malaki yung dilaw. Number. Wow! Ang bata, oh. Happy? Meron na siyang ano. May bago na siyang bibidang hulag. Happy siya sa bagong GoPro niya. So, Thank you, Max. sayang-saya niya, oh. Tingin nga. Tingin nga ng paper bag mo. Wow!